Yo, what's up? So ayan, meron tayong bagong customer. Tulungan natin sila kasi magpapatubig daw kaso ayaw umandar. Chinek ko na yung kuryente, meron naman. Kaya malamang to sa fuel system tayo mag-focus. Chinek ko yung fuel nila, madumi. Palitan natin yung gas tapos linisan natin yung karburador kasi malamang yun yung problema. Fujihama engine pala to, 17 horsepower pang water pump. Baklasin natin tong air filter housing para ma-access natin tong karburador. Ito yung karburador niya, oh. Parang karburador ng wave, pero mas maliit yung butas. Dito yung throttle body niya, oh. Yan yung throttle niya. Hindi pala, choke yata to kung di ako nagkakamali. Ito yung throttle niya, ito. Buksan natin. Gis. Yan. Wala namang laman. Walang laman. Kaya hindi aandar. Kasi pag umandar yung makina, kailangan merong air, merong fuel, merong spark, at saka good compression. Yan yung importante. Ngayon, nawawala yung fuel. Kaya hindi aandar talaga to. Nabarahan siguro. Na-stuck yung needle valve niya. Yun, oh. Ito yung needle valve. Wala. Stuck. Hindi siya gumagalaw, dapat gagalaw yan. So sa tagal siguro ng pagkaka-stuck niya, kumapit na siya. Tapos medyo madumi kasi yung fuel niya, Ako, mahirap tanggalin. Kuha muna ako ng lagayan para may babad natin to, para lumambot. Restoration. Madumi. Wala, hindi nyo makita eh. Yan, hugasan lang natin to para umandar ulit. Yan, madumi sa loob. Tsaka parang may tubig, may moisture. Yan. Grabe. Yun, tanggal ka din. Yan. Tanggalin natin to. Naiwan yung yung needle valve. Na-stuck siya, yung sumama. Baka maputol. Grabe ah. Lagyan muna natin ng langis dito para
Lagyan natin ng langis para lumambot. Wala, hindi matanggal. Patulan ko muna ng gas mo. Okay, ibalik mo sa motor ni Pingping yung makina. Lagyan natin ng langis. Yan. Babad muna natin. Yan, stuck up siya. Yun o. Spray natin dito konti. Kuko. Ano hulog? Yan, babad muna natin. Kasi natin to. Ay sus. Naigpit. Ayaw. Buga na lang natin mamaya ng ano, carb cleaner. Ayaw niya eh. Try natin sukitin to. Nakarap ka kanya tagay. Ayun. Medyo umaangat siya. Ay, tapit na tagay. Ayun. Effective yung ano langis. Ay. Ayan, linis tayo. Laba-laba. Yan, lihay natin ng konti yung 1000cc. Ano lang, yung pino lang. Tapos lang isa natin ng konti lang mamaya, manipis lang para hindi siya mag-stack up. Ito kasi yung main cause ng problem, kaya natuyuan yung karburador. Nag-stack up kasi to. Mahirap pa naman makanap ng ano nito, ganito. Buti kung pwede yung mga ano dito pang motor. Yan. Iwasan nyo lang makaskasan tong taas ito lang, side lang. Sakaling mangyari to sa inyo, check nyo agad yung karburador. Pero check nyo muna yung kuryente. Kung may kuryente, okay yun. Ito bago pa lang naman pala itong unit na to, 3 months pa lang daw yata. Kaya yung spark plug, yan, ina-assume ko na okay pa yan kasi bago pa naman. Pero kung gusto nyo makasure, pwede nyo rin i-check, linisan na lang. Ito yung kumakalso dun sa ano, sa fuel inlet. Kaya nag-stack up siya na nakasara. Kapag nag-stack naman to na nakabukas, overflow naman ang labas. Kabaliktaran. Pwedeng mag-weld yung motor pag makina pag ganun. Ito naman hindi mapaandar kasi nga walang pumapasok na fuel. Yan, tingin ko medyo okay na to. Yan, parang ano lang to, yung sa motor din. Sabit nyo lang dito. Yan. Tapos pasok nyo dyan. Yan. Tapos ilagay natin yung pin. Ito yung pin na mahirap tanggalin kanina.
Yun. Wala na. Kulang na sa practice. Maliit kasi saktuhan lang Ayan. Dapat ganito naglalaro dapat. Yung kanina kasi wala stuck up. Ayan. Kanina to. Gina natin to. Ayan. So ito nakarap doon, dapat ito iharap nyo dito para pag nag-drain kayo ng gas, accessible siya, hindi kayo mahirapan. So ilagyan natin itong bolt, ito yung bolt nyo, ito lang yung humahawak sa kanya buo, 10mm. Ipitan na natin. Okay. Basa ng langis. Ayun, basa. Linisan lang natin. O isa din. Pawala-wala yung spark niya. Hanapan ko lang kung meron. Sana meron. Ito. Testing natin to mga paps. Pang ano to Revo tsaka Corolla. Tingnan natin. May Sama na dyan. Pwede. Impilan. Wakong impilet uncle. Ako nang impilet uncle. Patay tayo dyan. One by one. Isang shot lang. Ito ba ito? Dalawang shot. Gipet, bira. Okay na, pwede na magpatubig.
may trade eh. Siyempre, nagaraw. Nagaraw. Ito na pa mga data pa yan. Awan pa eh. Hindi pag laging ano. Okay, try ulit. Saan mamate? Isa pa. Para, kasi ang layo nung pinagbuhatan nila eh. Ne, okay lang ito. Okay lang. Ay, sige, choklon. Naniwala. Okay na. Lang, sana in the future makatulong sa inyo. Okay na. Bye-bye. Ay, yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo dyan sa baba. Kung may tanong kayo, comment lang kayo dyan sa baba. Salamat.